What's up guys, Russell the Muscle here. Another day. So welcome to my another vlog. So today we were gonna setting up profiles for the offices. So check this out. Profiles na sinit up namin. So different heights. So magsisimula na kami mag building shutter dito sa office. So ito yung office. So tatlo ang different heights nito. Lagay tayo ng mga heights profile. Diyan natin nilalagay yung yan yung magiging setting up ng shutter. Mamaya mag-set up na tayo ng shutter. Dito natin yan, nakalabel na yan. Nakalabel na yan sa awet. Yan. So medyo malaki-laking trabaho to guys. So mamaya pakita ko sa inyo guys kung paano namin i-set up to ulit. A few moments later. Maglalagay tayo ng shutter. Yung ginawa natin kahapon na shutter, kakabit na natin. Naglagay na rin tayo ng mga string line o reference line sa grid para dire-diretso na. So yan yung grid natin. Nakapag-set up na tayo. So ayan. Meron na rin dito. Papunta tayo doon. Ito yung spreader natin. Kasi ang boxing natin is 800 by 400. So naglagay tayo ng spreader para i-dikit na lang natin yung kabilang forma para hindi na tayo magsukat-sukat. So yan yung spreader para makuha kagad yung saktong sukat ng shutter. So ito yung string line natin. That's it. So lagay tayo ng wartsa. Tapos dito mag-cut tayo para papunta doon. So may dito may concrete column. So yun mga kamasel, dire-diretso lang tayo doon. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay, sige. 1 hour later.
moments later. So guys, ito na yung gawa natin. Pakita ko sa inyo yung gawa natin na shot. Punta dyan. Yung grid natin 1 meter doon. Balik. Tapos ito tugtungan natin to, pero tingnan muna natin sa plano. So yan, from grid. Yung plano ko nasa sasakyan. Kunin muna natin yung plano guys. Ito yung sa kamatil, ito yung gagawin natin. So ito yung plano. Hanapin natin to, ito yung grid na to, grid 0B. So ito yun. So ito hanggang doon. So yan yung sukat from the grid 7750. So ito yung kanatandulog-tugan natin. So yun lang mga guys.